Dahil pa rin sa nararanasang mataas na heat index, transaksyon sa munisipyo ng Mangaldan, Pangasinan sinuspindi ngayong araw. May detalye si Joan Punsoy. Kinansela ang face-to-face classes ngayong araw sa lahat ng pampublikong paaralan sa elementarya at sekundarya sa buong bansa dahil sa mataas na heat index. Sa Mangaldan, Pangasinan, sinuspindi rin maging ang transaksyon sa munisipyo. Ito'y dahil sa nararanasang mainit na panahon. Ang updates na ngayon ay 43 sapagkat ayon sa Pag-asa 5 days then 2 days forecast yun. Kung apektado ang mga bata, how much more sa atin din na mga matatanda na. So nag-decide ang ating mahal na mayor na kansilado ang ating transaksyon dito sa LGU. Sa bisa rin na executive order, hindi rin pinapahintulutan maging ang outdoor activities mula alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Kabilang dito ang school activities, iba pang programa, festivals at iba pa. Sa Huwebes, balik operasyon na at trabaho sa munisipyo ng Mangaldan. Sa tala ng Pag-asa, nararamdaman ang pinakamainit na temperatura sa nasabing mga oras. Umaabot pa nga raw sa alas 5 ng hapon kung minsan ang pinakamataas na heat index. March 27 po ang pinakamataas. Sa launa ng hapon, 47 degrees Celsius centigrade. Nasa danger category na po yun. Aasahan pa raw ang pagtaas ng temperatura dahil sa easterlies. Posible ring maranasan pa ang peak nito hanggang Mayo. Kasama si Ron Alister Taniedo, Joan Punsoy, One North, Central Luzon.